This program was first broadcast on Canterbury's community access radio station PlainsFM 96.9 and was made with the assistance of New Zealand On Air. It's time now for Gospel and Scripture with Brother Len on Golden Guide. As the world looks upon me, as I struggle along, they say I have nothing, but they are so wrong. In my heart I'm rejoicing, how I wish they could see. Thank you, Lord, for your blessings on me. Sa mga tauhan ng Dios, ihahandog sa inyo ang palatuntunan, gininto ang gabay. Mayroong kasabihan, may daan na tila matuwid sa isang tao, ngunit ang dulo niyaon ay mga daan ng kamatayan o kapahamakan. Mula sa Proverbio o Kawikaan, Kabanatang 14 at sa Talatang 12, kaya kailangan natin ang gininto ang gabay. Mga kaibigan at mga kapatid, magandang umaga sa inyong lahat. Salamat sa Panginoong Diyos. Nandito na naman tayo sa ating palatuntunang Girintuang Gabay, kasama ang kapangyarihan ng katotohanan. Sa English, Golden Guide. O sa aking dialect na Cebuano, Bulawanong Giya. At salamat sa Panginoong Diyos, mga kaibigan at mga kapatid. Binabati ko ang ating mga kasama, lalo na sa aking kasama sa trabaho, si Brother Jason Bautista. At happy anniversary sa kanilang church na day by day. Pagpalain kayo ng ating Panginoong Diyos. At bago tayo magpatuloy, magandang magdasal tayo, mga kaibigan at mga kapatid. Panginoong Diyos, salamat sa umagang ito, salamat sa magandang panahon, at salamat ang iyong mga tauhan, mayroong magandang kalusugan, at salamat pagpalain mo, at salamat na maisipan sa lahat ng mga tao, lalo na sa iyong mga tauhan, Panginoong Diyos, na magpunta kami sa iba't ibang dako, o sa mga churches, o sa mga fellowship, upang pakinggan namin ang iyong salita mula sa iyong mga lingkod, ang iyong mga tagapamahala sa iyong mga salita. Panginoong Diyos, salamat ikaw magpapala, magbigay ng magandang mensahe mula sa bibig ng iyong mga lingkod. At pati dito sa aming palatuntunan, Ginintuang Gabay o Golden Guide. Salamat Panginoong Diyos, magbigay ka sa akin ng liwanag upang makabigay ang iyong lingkod ng magandang mensahe sa tagapakinig dito sa Plains FM 96.9. Panginoong Diyos, wala kaming magagawa kung wala ang iyong tulong. Ito ang aming dalangin, Ama, sa pangalan na iyong bugtong na anak naming tagapagligtas, aming Panginoong Hesukristo. Amen. Ang mga kaibigan at mga kapatid, bago tayo babasahin natin ang mga banal na salita ng ating Panginoong Diyos, magandang pakinggan natin itong awit sa mula sa Lampara Band. Ang pamagat, mga kaibigan at mga kapatid, Salita ng Diyos. Pakinggan natin. Maganda to, mga kaibigan. Ito. Kami, kahan
Salamat sa Panginoong Diyos sa napakinggan natin magandang awit na makalangit, mga kaibigan. No, salamat sa awit sa Lampara Band. Salita ng Diyos ang pamagat nito, mga kaibigan. Pwede i-search yan ninyo sa YouTube at pwedeng pakinggan ulit, no? Pati dito sa ating palatuntunan, pwede din hahanapin ninyo sa YouTube Golden Guide. At sa umagang ito, hindi tayo magtagal, mga kaibigan. Babasahin natin dito sa aklat kay Apostol Mateo
sa kabanatang lima at sa talatang isa hanggang labindalawa. Maganda to mga kaibigan, no? Magandang babasahin muna natin sa English. Baka merong nakikinig na mga English people o English speaking na merong bahagi na maintindihan nila kahit man lang sa pagbasa sa ating tekstos umagang ito. Ating basahin sa aklat kay San Apostol Mateo, Kabanatang 5, o in the Gospel of St. Matthew, Chapter 5, Verse 1 up to 12. Basahin ko na mga kaibigan. And Jesus, also let us read in the Chapter 5, Verse 1 up to 12. And seeing the multitudes, he went up into a mountain, and when he was seated, his disciples came unto him, and he opened his mouth and taught them, saying, Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are they that mourn, for they shall be comforted. Blessed are the meek, for they shall inherit the earth. Blessed are they which do hunger and thirst after righteousness, for they shall be filled. Blessed are the merciful, for they shall obtain mercy. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. Blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God. Blessed are they which are persecuted for righteousness' sake, for theirs is the kingdom of heaven. Blessed are ye when men shall revile you and persecute you, and shall say all manner of evil against you falsely, for my sake. Rejoice, be exceeding glad, for great is your reward in heaven, for so persecuted thee the prophets which were before you. Maganda mga kaibigan, magdasal muna tayo sa ating mensahe sa umagang ito. Panginoong Diyos, salamat sa umagang ito, salamat sa iyong mga salita na pakinggan namin mula sa aklat kay Ebanghelyo kay Apostol Mateo. Salamat Panginoong Diyos na ang banal na Espiritu magbigay ng liwanag sa aming lahat upang maintindihan namin ang iyong salita. Salamat, Panginoong Diyos, na maintindihan namin ang iyong kaluuban, ang iyong mga utos. At salamat sa umagang ito na mayroong mga kapatid na kikinig. At salamat, mabless sila sa mensahe na mapakinggan nila o mapakinggan namin. Panginoong Diyos, wala kaming magagawa kung wala ang iyong tulong. Ito aming dalangin, Ama. Sa pangalan ng iyong bugtong nanak naming tagapagligtas, aming Panginoong Hesukristo. Amen. Salamat sa Panginoong Diyos, mga kaibigan at mga kapatid, sa ating nabasa. No, marami doong mga blessed people. No? Sa nabasa natin, marami yon. Sana mayroon man lang tayong dalawa o tatlo o lahat na banggit sa ating Panginoon, no? Maganda to, no? Blessed are the poor in spirit, for theirs is the kingdom of heaven. Marami. Yeah, magandang basahin na naman natin sa ating national language na Tagalog, no? At pagkakita sa mga karamihan ay umahon siya sa bundok at pagkaupo niya, no, pagkaupo ng ating Panginoong Jesus, ay nagsilapit sa kanya ang kanyang mga alagad at binuka niya ang kanyang bibig at tinuruan sila na sinasabi, Mapapalad ang mga mapagpakumbabang loob sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Mapapalad ang mga nangahalagad
hahapis sapagkat sila'y aaliwin. Mapapalad ang maaamo sapagkat mamanahin nila ang lupa. Mapapalad ang nangugutom at nanguuuhaw sa katwiran sapagkat sila'y bubusugin. Mapapalad ang mga mahabagin sapagkat sila'y kahahabagan. Mapapalad ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Mapapalad ang mapagpayapa sapagkat sila'y tatawaging mga anak ng Diyos. Mapapalad ang mga pinag-uusig dahil sa katwiran sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Mapapalad kayo pagka kayo'y inaalimura at kayo'y pinag-uusig at kayo'y pinagwiwikaan ng sari-saring masama ng pawang kasinungalingan dahil sa akin. Mga gagalag kayo at mga sayang totoo sapagkat malaki ang ganti sa inyo sa langit sapagkat gayon din ang kanilang pagkausig sa mga propita na nangauna sa inyo. Salamat sa Panginoong Diyos sa napakinggan natin, maganda mga kaibigan. No? Salamat ng ating Panginoong Hesus nagbigay ng mensahe sa lahat ng mapapalad. I-comfort niya mga kaibigan ang kaniyang mga tauhan, lalo nang inuusig ka sa lahat ng mga tao kahit wala kang ginagawa. Sabi ng Panginoong Hesus, mapapalad ka. Bakit? Kahit ang mga tao ng Diyos sa unang panahon, inuusig sila at nagpatuloy pa rin sila sa kanilang gawain sa paglilingkod sa Panginoong Diyos, kahit ang kanilang mga mahal sa buhay, inuusig sila sa mga kaibigan, mga kapitbahay, mga kamag-anak, at nagpatuloy ang mga lingkod ng Panginoong Diyos. Sabi dito, no, sa nababasa natin, pakinggan natin maigi mga kapatid, magbigay sa atin tong sigla kapag ikaw ay nanghihina, na kahit ikaw ay mabuti, mabait, at mayroon pa rin nakasalita ng pangit, magpatuloy ka sa iyong kamaitan. Nakikita yan sa Diyos, kapatid, at isa kang binanggit dito na mapapalad ang taong inuusig dahil sa ating Panginoong Hesus. Diba? Salamat sa Panginoong Diyos. Marami, no? Nabasa natin na magpagpakumbaba ka, mapalad ka. Magpagkumbabang loob sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Huwag tayong magpamataas. Magandang palagi tayong magpakumbaba. Humble. No, let us be still humble because we are blessed people, brethren and friends. Marami ditong binanggit, mapapalad ang mahabagin sapagkat sila'y kahahabagan. Kapag hindi ka mahahabag sa iyong kapwa, palagi mo lang silang inuusig. Na, mga kaibigan, maganda na lang tayo inuusig kaysa tayo ang mag-persecute. Uusigin natin ang ating kapwa-tao, lalo na sa mga anak ng Diyos, na kailangan nating mahalin ang kapwa natin, mga Kristiyano. No? Dito sa verse 8, mapapalad ang mga may malinis na puso sapagkat makikita nila ang Diyos. Malinis ba ang iyong puso? Hindi marumi? Ha? Wala bang mga kasamaan nandyan sa iyong puso? Mga kaibigan, kapag wala at yan ay malinis na puso, makikita natin ang Diyos sa huling araw. Mapapalad ang mga
mapagpayapa sapagkat sila'y tatawaging mga anak ng Diyos. Salamat, no? Tayo ay mga anak ng Diyos. Gusto natin ay payapa. Kapag gawin natin yan, tatawagin tayo ng mga anak ng Diyos. No? It is good we are peacemaker, not troublemaker. And thanks be to God, we are proud of it that we could be the children of God. At dito, mga kaibigan, salamat. Marami pa at nabasa ko naman itong sinasabi sa ating Panginoong Diyos. Maganda din babasahin natin dito sa aklat kay James. Babasahin natin, no? Mga kaibigan at mga kapatid, sa James chapter 1 verse 12, meron sinasabi dito, no? Blessed is the man that endureth temptation, for his tribe he shall receive the crown of life which the Lord hath promised to them that love him. Sa ating Tagalog, mapalad ang taong nagtitiis ng tukso sapagkat pagkasubok sa kanya, siya'y tatanggap ng putong ng buhay na ipinangako ng Panginoon sa mga nagsisiibig sa kanya. Mapalad ka, no? Kapag mayroong nagtitiis sa mga tukso, no? Mga pagsubokin sa buhay, no? Yung crown of life, putong ng buhay na matanggap natin mula sa ating Panginoong Diyos. At dito naman, mga kapatid, marami ditong binabanggit sa banal na aklat, lalo na yung nabasa natin sa Ebanghelyo. Meron ding mga sinasabi dito na mga magpapalad. Maganda lang nababasa natin, no? Dito din sa Salmo, o Psalm chapter 1 verse 1. Babasahin natin, malapit ng ating oras, at basahin natin, mga kaibigan. Mapalad ang tao na hindi lumalakad sa payo ng masama, ni tumatayo man sa daan ng mga makasalanan, ni nauupo man sa upuan ng manglilibak. No? Mapalad ka. Huwag mo pakinggan ang payo ng masama, kung hindi pakinggan mo ang salita ng Diyos at mapakinggan mo ang magandang payo. Ang payo ko sa iyo o sa atin, magpatuloy tayo maglilingkod sa Panginoong Diyos at magpatuloy tayong iwasan ang lahat ng uri ng kasamaan upang matawag tayong mapalad, mga kaibigan at mga kapatid. Dito naman sa Revelation, no? Sa Apocalypse, chapter 1, verse 3. Maganda din to, mga kaibigan. Basahin ko na lang sa English. Sa Tagalog ay malapit na matapos ang ating oras. Mapalad ang bumabasa at ang makikinig sa mga salita ng hula at tumutupad ng mga bagay nga nangangsusulat doon sapagkat ang panahoy malapit na. Mapalad ka, kapatid, at kapag meron man tayo mga cell group o Bible study, mapalad ka, yung taong bumabasa sa banal na aklat at yung nakikinig sa mga salita at tumutupad ng mga bagay na nasulat doon sapagkat ang panahon ay haduol na. Mapalad ka. Lalo nang gagawin mo kung ano ang narinig, no? Maging mabuti at mabait ka at maglilingkos ka sa Panginoong Diyos kahit ano mangyari. Mapalad ka, kapatid. Magpatuloy tayo. No, sa unang panahon, maraming masasamang mga tao. At sa panahon na pakinggan nila ang salita ng Panginoong Diyos, nagbabago sila. Pinakinggan nila ang magandang payo mula sa banal na aklat. Ang magandang payo makukuha lang natin sa salita ng ating Panginoong Diyos. Kapatid, kung kapag ikaw ay masama pa, hindi pa huli ang lahat, tigilan mo na, iwasan mo na, at umpisahan mo na. Makikinig ka sa salita ng Diyos. No? Sa nabasa natin, mapalad ang bumabasa at ang makikinig sa mga salita ng Diyos. No? At tumutupad sa mga bagay na nga susulat sapagkat ang panahon ay
ang malapit na. Marami pa ditong mababasa natin, mga mapalad. Mayroong binanggit din dito, mapalad ang tao, no? Kapag siya ay sa huling araw, ay kahit ano mangyari, magpatuloy siya, kahit usigin siya, kahit sa mga maraming mga problema, magpatuloy tayo, mga kaibigan at mga kapatid, mapalad tayo. Dahil tayo ay mga anak ng Diyos at sa huling araw, maikasama natin ang inaasam-asam natin na tagapagligtas ang ating Panginoong Hesukristo at ang ating Ama nandiyan sa langit. Mga kapatid, dito nagtatapos ang ating mensahe. Magdasal muna tayo, mga kaibigan. Panginoong Diyos, salamat sa napakinggan namin na mga mensahe mula sa aklat na sinusulat sa iyong mga lingkod, ang iyong mga sinasabi habang nandito pa ikaw sa mundong ibabaw. Panginoong Diyos, salamat sa banal na Espiritu ang siyang magpalala sa aking mga kaibigan at kapatid. Ama, wala kaming magagawa kung wala ang iyong tulong at maraming salamat sa iyong salita na amin napakinggan sa umagang ito. Ama, ito ang aming dalangin sa pangalan ng iyong bugtong na anak na aming tagapagligtas, aming Panginoong Hesukristo. Amen. O dito nagtatapos ang ating palatuntunan, mga kaibigan at mga kapatid. Sana pagpalain tayo ng ating Panginoong Diyos. Amen. Mga kaibigan, inaanyayahan ko kayo na pakinggan ang palutuntunang Gilintuang Gabay at ang Kapangyarihan ng Katotohanan dito sa Friends FM kasama ang inyong lingkod, Kapatid Lin Mangangaral, tuwing Linggo sa ikawalo ng umaga, at maraming salamat po sa inyong pakikinig.